Tuklasin natin hanggang Ang himpilang inyong pinapanood ay ang Tuklasin Channel. Ito po ang inyong lingkod, Kathy Cruz. Siyempre, kasapi po tayo ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang inyong lingkod. At welcome po sa ating palatuntunang Tuklasin Natin. Siyempre, ang oras sa hudyat po ngayon sa buong kapuluan. Naku, anong oras na ba? Anyway, it's 6:11 na po ng gabi at magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Diyos maray na banggi sa indong gabos na mga Bicolano. Maligayang panonood po sa lahat din ng ating mga kababayan sa iba't ibang dako pa rin ng mundo. Siyempre, tayo ngayon ay nandito sa ating Tuklasin Natin at sa ating mga tagapakinig, maaari po kayong magpadala ng inyong mga text message sa ating cellphone number na 0915-258-4091. Pwede rin po kayong makilahok sa aming talakayan o kung may katanungan po kayo sa ating magiging panauhin ngayong gabing ito, maaari po kayong mag-iwan ng mensahe dyan sa ating Facebook page, Partido KDP. At kung may nais kayong iparating na reklamo, katanungan o mungkahi, mga nais po ninyong talakayin natin sa ating Tuklasin Natin, mag-email lamang po kayo sa tuklasinnatin@yahoo.com. Of course, matutunghayan niyo po ang Tuklasin Natin sa FB account po na tuklasinnatin.com o pwede rin naman po sa ating pong personal account ng Facebook, no? Hanapin nyo lamang po Kathy Cruz. At sa ating Twitter, of course, tuklasinnatin.com, i-type nyo lamang po yan. At syempre, ngayong araw na ito ay napakalaman po ng magiging, ang ihahatid po ng ating palatuntunan dahil ngayong gabi ay matutunghayan nyo po, mapapanood nyo dito sa ating Tuklasin Natin ang nangyari po dito sa Davao na kung saan ay nagkaroon po ng inauguration ng ground receiving station ng Department of Science and Technology, particularly itong Advanced Science and Technology Institute. Ito po yung receiving station, mamaya mapapanood po ninyo yan. But of course, bisita po natin ngayon ang aking ka-partner in crime sa Davao. At yaan, bago ko sa inyo tuluyang ipakilala, panoorin nyo po muna si Wazzup Pilipinas. Wazzup Pilipinas? From the Philippine Air Force. Inyo po nga napanood etong ating kaunting patikim sa Wazzup Pilipinas. Yan. Ano ba tamang doon? Sabi nga niya sa akin nung aking ipapakilala nga, Wazzup Pilipinas? Tama ba yun? Tatanungin natin. Hindi ko na patatagalin. Pababatiin ko na ngayong gabi. Walang iba kundi si Ross Del Rosario. Siya ang pambansang vlogger ng Wazzup Pilipinas. Magandang gabi sa'yo, Ross. Tawa tuloy ako. Wazzup Pilipinas? Yun. Ayan. Ba talaga Magandang gabi po mga kababayan. Ito po ang inyong pambansang vlogger, Ross Del Rosario. Ayun. Iba talaga ang dating nito si Ross, no? Pero alam niyo po, marami kaming nakakatuwa, nakakainis, at katuwa-tuwa. Talaga? Hindi.
Yung Pero experience anyway, natin, mga di ba? experience namin, first time ko kasi sa Davao Lagi ko nga sinasabi Yun. sa'yo, Ross, and even sa ating mga mahuhusay din na mga kasama from ASTI, no? Under DOST. Pero maganda siguro bago tayo magsimula nga magtalakayan, no? Pero maganda, batiin mo naman ang iyong misis. Ano ka ba naman? Wala ka bang Oo nga. pabatiin ng mga love of my life? Yes, syempre, babating ko po ang aking wife who's going to have her birthday this November 13. Wow. So, sa Miyerkules na yun, di ba? Miyerkules ba? Tama ba? Miyerkules. Oo, tama. Kasi it's 11 na yun, Happy di ba? birthday to you. Happy birthday! My wife is Wilma. Happy birthday! Advance happy birthday. Ayun, siyempre yung mga anak ko, tatlong anak, si Cristel, si Kyle, tsaka si Cairo. Puro K. Actually, HK yun eh. Para sa HK ang name. Okay, pero bago tayo umusad sa ating talakayan tungkol dito sa mga nangyari at napakahalagang pangyayari dito sa Davao, gusto ko munang alamin bilang founder ng Wazzup Pilipinas, paano ba sino ba si Ross Del Rosario at paano nabuo itong Wazzup Pilipinas? Ayan, ang pinakahuli ko pong trabaho kasi is with the United Nations World Food Program as their ICT officer. Kasi po, ECE graduate po tayo from Mapua Institute of Technology, which is Mapua University na ngayon. So, na-hire po nila ako as their ICT officer. Based in Makati, pero we have operations in Mindanao, so may mga offices kami doon. Davao, Cotabato, Iligan. Nagkaroon din kami ng office sa Legazpi, pero short time lang. Legazpi in Bicol, Albay. So, ayun po, ako po yung pinaka-main contact ng ating regional headquarters, tsaka yung main headquarters. So, one is in Thailand, Bangkok, and the other one is in Rome, Italy. So, yun po yung mga offices namin. So, ako po yung kinokontak ng mga ID counterparts namin doon sa mga offices na yon, and ako nag-i-implement sa Manila. Now, meron akong kasama rin which is based in Mindanao, based siya dati sa Davao, but ako yung dito po sa Manila po pumupunta yung mga IT counterpart at ako tinuturuan, and then ako naman po yung nagtuturo doon sa Mindanao. So, dahil ang perception kasi ng karamihan kapag ikaw ay IT, alam mo rin yung paggawa sa PowerPoint, sa website. Kasi di ba ang IT very broad yun, pero ina-assume nila na alam mo lahat ng anything about computers o basta anything na may kinalaman sa computer o technology. Sabagay, ako naman pinag-handle nila halos lahat. Satellite communication, radio, the PABX namin. So everything, talagang kami ang pinag-handle niya. So, parang doon ako nagkaroon ng idea na magtayo ng sarili kong website kasi, di ba, pag company-owned, you cannot put out your own ideas or thoughts. Yes. Siyempre, dapat kung ano lang yung allowed ng company. May approval. Or may approval nila kung ano yung content na ilalabas, which is the United Nations. So, para magkaroon ako sa sarili kong voice, naging active ako in creating my own website. Pero hindi pa yun ang Wazzup Pilipinas. Personal ko pa lang yun. Nagkaroon ako ng... Anong year to? Wazzup Pilipinas was born to 2013. 2013. Pero I was already blogging with my personal blog earlier pa, when I joined the United Nations. Talaga? Nauna ka pala talaga sa akin, kasi kung mga ganong, ako kasi natuto lang ako mag-vlog parang 2015. Kaya ba nag-start ang Facebook? Pero bago dumating ang umusbong ng Facebook kasi meron na tayong tinatawag ng mga WordPress, Blogspot, di ba? WordPress, Blogspot. Nung umusbong yun, nagsimula akong aralin kasi yung yung component na yun. Kasi nakita ko, katulad mo, hindi mo mailabas yung mga views and ideas mo, yung mga opinions mo. Samantalang kung may sarili kang parang outlet mo, kasi dahil nasa radyo ako at pasingkaw-singkaw sa mga iba't ibang pahayagang Tagalog, so parang ang nangyari, limitado yung mga nakaka-capture ko o na
nai-interview ko ng mga tao. So, anong nangyari? Sabi ko, bakit hindi ko ilabas sa sarili kong website? So, at bilang panimula, katulad mo, parang ginawa ko tong blogspot na to. Inaral, alam ko, pinutingting ko lang, walang nagturo sa akin. Ikaw ba may nagturo sa Ganun din. Akin, Self-study lang din. self-study lang din. So, actually, like you said, nagsimula na ako sa mga pre. Only siguro after ilang months, saka ko lang bumili ng domain, gano'n. Okay. Ginawa akong professional talaga siya. Pero when I was still doing personal blogging, yung mga pre lang. Nung kinommercialize ko na siya, nung ginawa ko na nga yung Wazzup Pilipinas, tsaka ako bumili ng domain, tsaka ako ginawang professional ng template, ng pinaka-layout ng Ano yun, website. ikaw mismo gumawa nung ng blog? Self-study website. lang. Naghanap ako ng mga pre-template and then minodify ko meron lang. namang ganun eh. Inayos-ayos ko lang. I-rearrange ko lang yung mga location ng mga content, gano'n. And then, ayun, lumaki siya ng lumaki kasi at nagkaroon ako na napakaraming opportunities. Dati nga, ang sipag-sipag ko nun. Halos everyday. Siguro mga ilang events ang pinupuntahan ko. Talaga. Cover. Parang ako rin eh, no? Oo. Pero lumilipas yung kasipagan mo yun dahil no? Kasi pag simula pa lang, syempre excited ka. Oo, bago eh. Oo, Bago tapos sa you get to meet a lot of people, you get to na-excite ka. experience yung mga first time na hindi pa nala-launch. Diba? Pag media kasi or vlogger, sa'yo muna ipapakilala, ikaw magpo-promote. Oo, Ikaw magkakalat. inu-introduce pa lang sa'yo. So, nakakatuwa. Baga parang ikaw yung unang makakaalam ng mga bagay na hindi pa nalalaman ng public. Kahit na sino. Oo, except kahit yung sino. mismo creator o yung Siyempre, gumawa mismo, diba? which is, nagkakaroon ng formal launch na kinakalat na karamihan ng tao through you. Yes. So, it's a privilege, it's an honor to be chosen to be among those na magkakalat ng information. So, before naging Wazzup Pilipinas, ano siya dati, yung vlog mo? Ang pangalan nga ng vlog ko, una, katuwaan, tinawag ko, Be Kind to Us Trolls. Alam mo yun, yung Be trolls. kind to us trolls. Pero may nag-advise sa akin, gawin mo positive naman. So, ginawa ko, Oo nga naman. ginawa ko, parang, kalimutan ko ito yung pangalan. Ang tagal na kasi nun. So, ginawa kong positive, parang something, be good to us, or, I forgot already the name. Basta, ginawa ko siyang positive. And, nung kasi nagkaroon ako ng opportunity to meet mga kapwa ko, influencers, mga vloggers, they encouraged me to create my own nga. Nagkaroon ako ng award. Wow! After first year pa lang, nagkaroon na ako ng award. In-award na ako. Kasi yung award na yon is chosen by your fellow vloggers. Talaga? So nagbotohan, nakasama ako sa napili. Congratulations! Ayun, Napansin ka nila. Napansin ako. And the time na nabigyan ka ng award, ano siya? What do you mean, ano siya? Wazzup na Pilipinas na Wazzup siya? Pilipinas na yun. Kaya sabi ko nga, first year pa lang, Ng Wazzup Pilipinas, may award ka may award na agad ako. Okay. Among us vloggers lang yun. Among. So, it was organized by Miss Janet Toral. They consider her as the mother of e-commerce. Talaga? So, siya yung nag-organize ng mga ganyang events, diba, meron siyang iVlog Summit na ginagawa sa UP na ginagather niya yung mga vloggers na interested to either talk or to listen, to learn. Okay. And then marami pa siyang mga other events na in-organize for entrepreneurs, Galing. mga business owners, and so on. So, natutunan mo tong all about blogging, all about website and how to earn them. Doon din sa mga trainings na pinuntahan mo. Yeah, some of it. Pero nung pa lang, kasi may sarili na akong identity. I wanted to, para maiba. Kasi minsan kapag you're immersed in kung ano yung ginagawa ng lahat, nangyayari na adapt mo rin. So, naging parang kapareho ka na nila. So, minsan, iniiwasan ko rin yun para yung ideas, yung branding ko. Hindi mawala. Nasa iyo lang yun. Ako lang, idea ko siya, branding ko siya, para hindi ko masyadong
magaya or maging kapareho lang ng the rest. Oo. Kumbaga, among the turn, ikaw lang yung rose na kapansin-pansin. Parang gano'n. Okay. Kaya nga nung Diba? unang mga years ko, parang yung una sa akin, bakit daw ingay-ingay ko, bakit binabash ako, gano'n. Talaga? Naranasan mo yung mga ganung bagay? O yung mga new, kasi di ba syempre, bago ka. Hindi mo pa alam yung mga Do's and don'ts. or do's and don'ts, and also yung ano yung pinaka ethics nila, yung standards nila, Oo, kasi... or yung gawin nila. Oo, kasi sa regular media people or media person, kundi talagang merong tinatawag tayong code of ethics, diba? Kasi ako noon, pag masaya ako, tumatawa ako. Pag gusto kong lumapit sa isang tao para interview, lumalapit ako. So parang ang tingin nila sa akin, napaka-aggressive ko. I see. Napaka-aggressive na hindi ako nahihiya. Kasi siyempre nandun pa yung enthusiasm, nandun pa yung genuine na curiosity. Oo, gusto mo na alamin. malaman, ano ba yan? Hindi ko naman alam na kailangan pala magpapaalam pa ako sa ganito para maka-approach sa tao. Pinagbibigyan naman ako, so para sa akin, okay, bakit kailangan Bakit ko ba kailangan dumaan? Oo, dumaan pa sa ibang tao. Yun ang kailangan ko. Oo, nandiyan naman siya. Correct. Kailangan pala daw, may schedule dapat, may permission pa dapat. Talaga, may gano'n. So may mga ganun-ganon. Di ba karamihan sa mga media, we do crash interviews. Yes. Kapag nandiyan na siya, katabi mo na, ba't yung patanongin? Yung opportunity kasi kinakalagian mo na eh. So, tapos mayroon nagpauso pa ako ng shoutout. Oo nga. Yung Parang katulad lang kanina. tinatawag ko siyang the iconic Wazzup Pilipinas shoutout. Ayun. So, from there, parang mas marami nakakilala sa akin doon. May recall. Alam mo bakit? Kasi di ba, nangyayari yan. Halimbawa, na-invite ako ng DOT sa Bacolod. Nagpa-shoutout ako. So, every time the following day, every time na makakasalubong ko yung mga kasama namin doon, ang bati sa akin, Wazzup Pilipinas. Parang ako na yun Wazzup. They don't remember my name, but they remember the name The of Wazzup Pilipinas. So, parang ako, sino nga ba yun? Si Wazzup Pilipinas yan eh. di ba? Di mo maalala yung pangalan ko, pero maalala mo yung maalala ko yung pinasigaw Wazzup ko sa'yo. Pilipinas. O kaya yung mga tinatawag nila sa pangalan. No? And unfortunate naman, napili kong pangalan, parang greeting na rin, di ba? So, what's up? Pero yun, naisip ko kasi yan, kasi yung mga boss ko sa UN, puro foreigners. Okay. Okay, what's up? American yung ko, yung boss ko, yung pinaka-country director. Yung logistics namin, Korean. Ang bati palagi nila, puro, what's up, Ross? What's up? Ganun. So, nag-register sa'yo, tas tama mukhang papatok ito. Parang so yun ang ginamit ko. Ngayon, dinugtong ako ng Pilipinas kasi I'm here in the Philippines and it's all about mostly in the Philippines. Kaya lang, ang ganda ng talaga ng opportunities. Nagkaroon na ako ng mga invites even sa out of the country. Wow! Grabe. Galing. Tuwa ako noon. Biro mo, na-invite ka to... Unang invitation sa'yo, saan? Sa Singapore. Sa Singapore? Ano naman ang ginawa mo doon? Nagkaroon doon Wazzup Pilipinas. Nagkaroon doon ng parang Singapore? expo ng mga about food. Kasi mostly ang sinusulat ko about tourism eh. Okay. So, mga destinations, resorts and hotels, saka syempre, hindi mawawala yung restaurants, pagkain. So, na-invite ako ng isang event na they have 2 events ongoing at the same time. In-invite nila ako sa Singapore. And then I agreed. So, punta ako doon. Ano yung sagot nila yung plane? No, actually, sagot ko lahat yun. Talaga? Pero, nakakuha ako ng sponsor. Okay. So, sumagot ng flight ko, meron sumagot ng hotel ko, may sumagot ng pagkain ko, and so on. Galing. So, syempre, kasi medyo meron na akong influence din, or kilala na rin ako na iba, pumayag na sila na sponsor ako, in exchange na kasama sila sa promotion ko. Okay. Very good. So, parang nagkasabay-sabay na talaga. Parang yung pumunta ako ng Cebu. May nag-sponsor ng flight ko, may nag-sponsor ng hotel ko, and marami na nag-sponsor ng restaurant, di ko napuntahan lahat. Talaga. So, parang nagkakataon lang na everything comes in place na talagang meron nag-o-offer ng ganito, may nagbibigay sa akin ng opportunity to promote them in exchange of
The service Mga that I need. ex-deals, Mga ex-deals. Ewan ko, swerte talaga. Parang napakarami ko kasing blessings na Siguro dumating. dahil mabuti kang tao. Alam mo, minsan ako kasi Ros, naniniwala kung pag mabuti kang tao, hindi ka namemerwisyo ng kapwa, talagang mararamdaman mo yung biyaya sa iyo ng Diyos eh. Siguro na. Diba? Kasi ang nangyayari sa akin kasi, ang magaling sa akin, mga kapwa ko vloggers. Pero ang natutuwa sa akin, yung mga brands, yung mga companies na nakipag-partner ako, nakipag-excel ako. So, siguro naman, ang tingin ko kasi noon, I don't need to please my fellow vloggers. Yung brand na importante, di ba? Yung nag-hire sa'yo. And besides, as long as yung wala ka namang pinipermisyong tao, hindi ka nananapak ng ibang tao, sa halip yung talent mo, you share your talent, you share the ideas, na pwede rin magamit. Ngayon, pag tinuro mo sa kanila, tas di pa rin nila ginawa, problema na nila yun, di mo na problema yun. Kasi hindi ka naman naging madamot, di ba? When they ask you something na paano ba to, paano ba yung pagkita, o paano ba ako, dyan, paano ko ba matututunan niya, and you share it, tapos sinare mo na, despite na sinare mo na yung information na yan, tapos hindi pa rin sila hindi pa rin nila ginawa, hindi mo na problema. Yung problema na nila yun. Actually, when you mentioned sharing, kasi ang ginawa ko sa vlog ko, I opened it to correspondents, to partners. So, hindi lang ako na ngayon na nagsusulat doon. Marami akong mga contributors. No, hindi lang locally, pati internationally. So, may mga nagsasubmit sa akin ng mga articles na nagtutulong-tulungan tuloy kami ngayon. Kasi so, lumalaki yung network. Lumalaki yung network, nagkakaroon ako ng opportunities. Kaya lumalaki yung exposure ko even abroad. Ang dami ko ng mga event invites na sa ibang Hindi mo na rin country. kaya, Hindi ko na kaya. Ngayon nga, nakapila, 3 countries ang may invite ako. Kaya lang, siyempre, kailangan mag-ipon. Lalo na ngayon, di ba, kailangan pa magbayad ng travel tax. Bago ka lumipad international, di ba? Ano yun, Hindi ba nila sagot yung mga ganon? Minsan kasi, yung iba sagot, yung iba naman, wala silang control. Lalo na pag airlines, mahirap. Okay. Kailangan meron kang sponsor na airlines talaga. So, usually, ang sagot nila, everything else except the airlines. Ayun usually ang nagiging problema. I see. Kasi ang airlines kasi, medyo parang mahirap Hindi nila, kumbaga ikaw isang company, lalabas sila ng pera doon. Pero kung ikaw yung company, ikaw yung hotel. Unless may-ari mismo nakausap mo. Na kaya kanyang sagutin agad-agad. Lalabas sila ng cash. Pero usually pag Excel na, kung ano na yung may access sila, diba, hotel o resort. So everything inside the resort, the hotel, pati yung food, restaurant. Pero hindi nila kayang i-provide yung maglalabas sila ng pera for your flight going to their country. Correct. So, ang dami mong ganong invites. Anyway, with your experience sa Wazzup Pilipinas, ano yung talagang pinakamatinding masasabi natin na nag-register sa'yo na ito yung kung bakit ka nakilala as Wazzup Pilipinas? Nag-register? Parang talagang dito ka nakilala bilang Wazzup Pilipinas. Kasi, Any story or any article na talagang si Wazzup Pilipinas siya, tapos medyo either may natuwa sa'yo o merong nagalit sa'yo, binash ka because of your article. Meron bang ganon? Actually, madami na rin. Pero hindi ko kasi isa-isa dahil sa dami Pero maraming ganon. Kumbaga napapasin ako dahil unang-una sinabi ko kanina yung shoutout niya. May recall kasi So overall yung branding. So yung Wazzup Pilipinas kasi pag narinig mo na, nag-register sa tao. Tapos bawat sulat ko pa sa article ko, sinisimula ko yun ng Wazzup Pilipinas, yun ang pinaka-intro ko Tapos syempre nagpagawa ako ng logo. So sinimula ko sa branding kasi. Okay. Kasi kailangan para makilala ka,
standout ka. Meron kang May branding. brand ka kagad. Oo. Na pag nakita nila, yan, Wazzup Pilipinas yan. So mga articles kasi, sa dami, siguro nag-recall sa akin yung ginawa ko sa Zambales. Zamboanga pala. And what is that? Na-invite ako ng DOT ron sa Zamboanga. For, katatapos lang yun ng siege. Zamboanga okay. siege. So they want to encourage tourists to go back to Zamboanga. Napakita sa kanila na hindi na dangerous. Okay. Tapos na yung conflict. So, tinuri kami doon, all over. 4 days kami doon. Ako lang yung vlogger na na-invite. Kasama Talaga? ko mga mainstream media. Okay. Magazine, newspaper, ganyan. So, ako lang yung nag-iisang vlogger. DOT ang nagano nito? DOT na, yung region na yun. Okay. Not DOT here in the main. That's Region 12 ba? Ngayon ba yun or something? Okay. Sambuanga, basta Mindanao, di ba? That's Region 10 yata. Hindi ko na maalala. Pero sila yung, na-meet ko yung nag-organize noon doon sa isang travel expo. Kasi napakilala ko. So yung isa siguro yung pinaka-ano ko hindi ako nahihiya Lumalapit ako, nakipag-usap talaga ako, inaalam ko talaga yung mga tao, yung mga pangyayari. Ba, may event. Mag-interview talaga ako, lalapit ako. Talagang mag-i-inquire ako. Hindi yung mahihiya ako na, aalam yun. Correct. Kasi marami mahihiyain pa Kaya ako makapal ang mukha. Medyo makapal ang mukha, sabi nga nila ako, napaka, term ba nila nun? Mapapel, gano'n, pabida. Ganun talaga sa hindi ka magiging vlogger kung hindi ka pabida. Hindi ka rin media kapag hindi ka pala tanong, di ba? Parang nakasabay natin sa plane. Going back from Davao. Sabi sa akin ni wife ng congressman. Ng Venezuela, di ba? Sabi Si sa akin, Stephanie. Hindi. Tiffany. Miss Tiffany Chua Gatchel. Yan. Ayun. Di ba sabi niya sa Siya ay akin? from Valenzuela. Sabi niya sa akin, mag-vlogger ka kasi napaka-bibo. Yung vlogger siya sabi niya yung video. Hindi niya alam, ginagawa ko na talaga. Mabibo daw ako. Ganun din ang comment sa akin ng iba. Actually, yung isang vice president ng SM, sabi sa akin, ang bibo ko raw. Pero ganyan ka na ba talaga nung bata ka? Hindi, mahihayin ako. Grabe. Paano mo na-develop yung Simula na mag-work ako, sa WPF? Hindi pa. Ang first job ko kasi is in training. Okay. Mga training centers. Okay. Kasi nung pagka-graduate, I felt like na hindi pa kompleto yung knowledge na nakuha ko from college. Kasi while college, nag-aaral pa rin ako ng computer sa labas Okay. So, ngayon, nung pagka-graduate ko, siyempre, ang gastos pag ikaw mag-aaral Yung ginawa ko, gumawa ko ng paraan, naisip ko, why not apply sa mga training centers? And then, they will teach me, I will learn, and I will teach it to the, nahahasa yung knowledge ko. Nahahasa knowledge mo, at the same time, kumikita ka. Saka natututo rin ako. So, kumikita ako, at the same time, na-share ko yung knowledge ko na nasanay ko yung aking, yung way to communicate. Correct. Effectively communicate. Pati nga yung mga boss ko, sinasabi sa akin, kasi ang ginagawa ko minsan, yung buong screen ng computer, yung interface, dinadrawing ko sa board, sa whiteboard. Sabi sa akin ng boss ko, ikaw na yung first time na nakita kong gumawa ng ganyan. Lahat sila, puro sulat-sulat na, ikaw nag-drawing ka pa. So, kasi nga, napaka-ako yung creative. And gusto ko talaga visually appealing talaga Kasi ang totoo lang talaga, ang gusto ko talaga fine arts. Talaga? Yun ang may ligaw mag-drawing na, mag-painting and so on. Baka ngayon magaling pa rin ang kamay mo. Wala na Nagmana sa akin ang anak ko, yung panganay. Talaga? Siya ngayon nagdo-drawing, editor-in-chief din siya ng school niya. Parang katulad mo rin nun, nung high school ka o college. Pero hindi, mas galing siya. Kasi editor-in-chief siya. Ako, editor lang or writer lang. Siya naging editor-in-chief, grabe. Ibig sabihin, magaling. Tapos noon pa ka, bumili ko ng organ. Gusto ko matuto ng music. Okay. Doon natuto. Ang hirap Pag matanda ka lang, hirap Pero siya, natuto. Magaling. Siya natuto. Galing. Kumbaga yung mga frustrations ko,
Siya yung then, hindi ko nag-fulfill. nagawa. Oo. Nagagawa na niya ngayon, grabe. Aba, dapat pala minsan dalhin mo rito yung anak mo, tapos patugtugin natin. May organ din eh. Ako, ang galing nun, grabe. Tsaka bilis siya matuto. Patugtugin mo. Kaya nga niya yung papakinggan na niya sa, kakapay na niya yung kiss. Talaga? Ayun. Ayun, galing widow. Mm. Ano talaga siya, magaling ang sense of ano niya. Napaka-creative din. But anyway, no? So, Naging- nalaman tuloy natin yung mga meron pa marami pa po siyang secret sa Wazzup Pilipinas. Parang show is all about me na. Hindi. Kaya siyempre, baka mamaya akala nila, sino pa itong Wazzup Pilipinas na to eh? Hindi, siyempre kinakailangan ipakilala natin kung sino ba si Wazzup Pilipinas, di ba? At ano ba ang Wazzup Pilipinas? So, ang Wazzup Pilipinas po ay isang blog at si Ross ay isang vlogger, okay? So, siya po ang mismong nakasama ko dun sa Davao kung saan po ginawa yung inauguration po ng ground receiving station ng Department of Science and Technology na pinangunahan po naman ng Advanced Science and Technology Institute. Para po mas maintindihan nyo yan, panoorin po ninyo ang video na to at mga mensahe po ng ating magagaling na mga sayantista, mga inhinyero po mula sa DOST at DOST-ASTI. Welcome to the DOST ASTI's Philippine Earth Data Resource and Observation Center, or simply PEDRO. PEDRO is a ground receiving station that securely receives, processes, and distributes space-borne imagery from supported remote sensing satellites. It was established in 2016 to complement the Diwata microsatellite operations. Since the establishment of the Pedro Center, it has expanded to support a wide selection of Earth observation satellite subscriptions in its constellation. These satellites gather multispectral and synthetic aperture radar or SAR images and transmits them to the Pedro GRS or Ground Receiving Station server, where they are processed and analyzed before distribution to the relevant government agencies. So, let's talk about the many practical applications of PEDRO's satellite images. PEDRO provides a wide set of data crucial for various operational and research activities in the areas of emergency response management, agriculture monitoring, forest and environmental surveillance, and other similar activities. In cases of natural disasters like earthquakes and volcanic eruptions, PEDRO images have been relevant in disaster assessment. PEDRO also provides satellite images to the Remote Sensing and Data Science Help Desk, or the DATOS team of DOST-ASTI. DATOS specializes in using remote sensing, GIS, data science, AI, and other technologies for disaster risk reduction management purposes and other applications, such as agriculture. Essentially, the data provided by PEDRO can be further analyzed to derive relevant information that can be used to complement the current efforts of government agencies and other institutions. PEDRO can even provide critical images and data to assess which areas are most heavily hit by disaster to aid in relief operations. This was done during the Marawi siege last May to October 2017. PEDRO images can also aid in flood monitoring during typhoons or heavy rainfall caused by monsoons. This is made possible by the PEDRO subscription to satellites with SAR technology. This technology is capable of penetrating clouds so that images can be captured even during typhoon season. Flood modeling and landslide hazard assessment can also be conducted through the elevation data using two satellite or aerial images taken at different positions
points that were both present on the two images will be matched. The difference between the same points on both the image pairs will be calculated and will be used to generate the digital elevation model, or DEM, of the area of overlap. Using frequent high-resolution imaging, Pedro images can also be a reliable channel for environmental monitoring. Pedro is subscribed to satellites capable of identifying features such as buildings, houses, vehicles, and trees. This information is crucial in monitoring deforestation and urban sprawl. Satellite images can also be used to assess the vegetation health and indirectly the level of urbanization in an area. Using SAR satellites, the rice growth stage of an area can be mapped. Radar signals can be used to calculate how high the rice stalks are and what stage they are in. The Advanced Science and Technology Institute undertakes scientific research and development initiatives in electronics, computing, and information technologies aimed at improving society and the quality of life of Filipinos. In the case of disaster risk reduction and management, the objective is to support the resilience of Filipino communities and enhance their capacity to bounce back from and to build better after calamities. One such initiative is the Philippine Earth Data Resource and Observation, or PEDRO Center, which provides high-resolution geospatial scientific data in the form of optical or radar satellite images and their derived products. These satellite images are distributed to various government agencies for their planning, coordination, and response activities. These satellite images are a vital source of information during extreme weather events for managing the government's preparation, relief, and rehabilitation efforts. Through this R&D infrastructure, we are able to create value out of science and technology and subsequently bring this value closer to the Filipino people. In 2015, the Department of Science and Technology, through its Advanced Science and Technology Institute, implemented the Philippine Earth Data Resource and Observation Center project. This project was able to establish the first ground receiving station in 2016. And in 2 years of operations, this center, which we call the Pedro Center, has been enabled to receive several terabytes of data from various Earth observation satellites that we have access to. This includes the Philippine microsatellites, Diwata 1 and 2. Thus, to expand and sustain the Pedro operations, the Davao GRS was constructed. The establishment of the Davao Ground Receiving Station is a crucial step in securing the operations of the Philippine Earth Data Resource and Observation Center, or PEDRO. This capability will be further expanded through the Davao GRS, which will serve as an auxiliary antenna for our antenna here in ASTI, so that in case of catastrophes and disasters in Manila, we can still receive Earth's surface information. The Davao GRS, like a GRS in ASTI, can download high-resolution synthetic aperture radar and optical images. This will be a great help in gathering Earth surface data for disaster risk reduction, environmental monitoring, maritime surveillance, and urban mapping. We have installed a 7.3-meter antenna in Davao, which will be the largest satellite tracking antenna in the Philippines. This will enable the Davao GRS to capture more signal and point more accurately, and this will highly benefit the PEDRO operations. Apart from the increase in diameter, we secure the Davao ground receiving station antenna with a radome. This protects the antenna from strong winds during typhoons. With the radome installed, the antenna can withstand all weather conditions. During the installation of the radome, it is important that the satellite dish is put up correctly. We made sure that the right panels are in the right order
so as not to affect the shape of the rain. We also look out for strong winds as this might damage the satellite dish as we load the radome over it. The DOST-ASTI aims to engage scientific communities outside of Metro Manila by distributing our science and technology infrastructure. In this way, we're able to promote and contribute to inclusive innovation and better the lives of more Filipinos through science and technology. The Davao Ground Receiving Station is an important step towards making advanced technology available in various parts of the country and in showcasing the talent, ingenuity, hard work, and dedication of Filipino engineers and scientists. Okay, inyong napanood ang mga kwento at mga impormasyon, mga interviews po yan na mismong ginawa po yan ng DOST-ASTI, no? Para po sa kapakanan o kaalaman ng ating mga kababayan. So nakita niyo po, pinakita po dyan yung mismong yung ginawa po mismong ground receiving station, tapos kung paano po siya ginawa at sino-sino yung mga gumawa at bakit kailangan siyang gawin, no? So makikita niyo po diyan at napakaliwanag, nakakatuwa po kasi pagka may mga ganito po tayong mga klase ng teknolohiya, nakakatulong po ito sa iba't ibang ahensya po ng gobyerno po natin at lalo na kapag sa mga panahon ng kalamidad, malaking bagay po ang nagagawa po nito. At hindi lang yon, para rin po sa kasiguraduhan ng ating bansa, 'di ba? So katulad nga nung dun sa question and answer during the press con, no? Kung saan dun na rin mismo yung groundbreaking, dun na mismo sa aktibidad na yun at nagkaroon ng mga pagtatanong ang mga bisita, no? Na nandoon mismo sa Davao. Pero gusto ko lang din, Ross, bilang isang vlogger, no? Ano ba ang nakita mong kabutihan nitong ginawa ng DOST-ASTI, particularly para sa ating mamayang Pilipino at sa bansa na? Well, papasalamat muna kami sa DOST dahil biro mo pinalad na tayong dalawa. Oo, tayong dalawa tayo. lang. Thank you, ASTI, and From thank you, Manila. Department of Science and Technology. Oo, di ba nakaka-proud naman na tayong dalawa lang from Manila. Thank you, Miss Beth. Pinadala nila dito sa Davao. Yes, Di ba? Parang nakakatawa ng puso. At the same time, yung ma-witness natin yon, parang we're very proud na meron na palang Filipino invented or owned or created na technology na may kinalaman sa space, di ba? May sarili tayong satellite. Ngayon, meron na tayong mga sariling mga ground receiving station. And nauna nga yun nasa Quezon City, and pangalawa itong sa Davao, at magkakaroon pa rin ng pangatlo sa Iloilo. So merong isa sa Luzon, may isa sa Mindanao, and then soon sa Visayas. So ang kalagayan kasi nito, hindi na tayo kailangang umasa lang sa ating mga foreign, the other foreign countries, yung mga neighborhood countries natin, o yung mga merong technology na ganito. Nangyayari dyan, kahit tayo mismo, pwede tayong instantly, pwede tayong kumuha ng information using our satellite, using our receiving stations para makakuha ng data na makatulong sa atin. Hindi lang sa isang agency, hindi lang sa DOST, kundi sa lahat ng agency ng Pilipinas o ng government. Diba? So, iba-iba yan. Marami kasing use maraming gamit Diba? Pwedeng gamitin nila sa pag-identify ng mga changes sa geography. Halimbawa, nagkakalamidad nga, nagkaroon ng pagbaha or pagkalindol, makikita yung mga nangyari na paggalaw ng lupa, ng tubig, and so on. Pati yung pag-identify din ng mga darating na bagyo. Kasi may technology na tayo na makakita through
the clouds. I think I remember 4 na klase ng camera ang available sa satellite natin na makakakita ng mga different information na makakatulong sa ating mga, hindi lang sa mga scientists natin, hindi lang sa mga government agencies, pati sa mga pati raw mga private companies, baka soon magkaroon na rin na access. At ang nakakatuwa dito, no, katulad nung binanggit mo, isa sa, actually, nung nagkakwentuhan ko yung isa sa mga scientists, Ross, nung, wala ka kasi no, nando ka pa sa taas. Pero kwento nga nila sa akin kasi, di ba yung nasa satellite po natin is the Diwata 1. Diwata 1 is actually a copycat of Japan satellite. So, kinopya lang po natin yon. Unlike the Diwata 2, ang Diwata 2 is talagang, kumbaga may mga innovations na ang mga sarili natin, mga Pilipino, na nandyan sa DOST-ASTI. At galing din dito sa tinatawag nating mga University of the Philippines. Ito nga yung sina Lorenzo Sabug, yung mga na natin doon, mga magagaling nating mga researchers yan. At so meron tayong Diwata 1, meron tayong Diwata 2, in fact may Maya 1 din tayo. Maliit. At kung ano po sa susunod po na pagtatanghal po natin, ipapakita ko po sa inyo yung mismong presentation na pinagkaloob po sa atin at pinagkatiwala ng DOST-ASTI. But basically, in the interest of time, binigay lang po namin sa inyo yung pahapyaw at makita nyo po yung kahalagahan nito. In fact, yung binabanggit kanina ni Ross na sabi niya nga gano'n, ay ma-identify mo kung anong nangyari, no, yung aftermath ng bagyo, let's say bagyo, no, makikita mo yung mismo kung saan ba yung mga lugar na binaha, 'di ba? And even maganda rin ito doon sa mga infrastructure kasi alam niyo naman po, 'di ba, ang DPWH pagka may mga infrastructure po na ginawa, so yung mga contractors makikita na mismo ng Commission on Audit kung totoo ba na 100% completed yung project. So because of this technology, ma-identify na po nila kaagad-agad online, no, base dun sa na-process na data po ng ating mga researchers o mga technicians po dito sa ASTI po mismo. Dahil sa ASTI po kasi po process yan eh. So ang mangyayari po para po lang sa kaalaman ng ating mga kababayan na nanonood ngayon, yung pong ground receiving station na nakita niyo po kanina sa picture, yan po ang mismong sasagap, dyan po ibabato ng satellite natin kung ano man yung na-capture niya na images doon sa kalawakan. Ibig sabihin sa outer space po, nandun yung ating satellite. So once na dumaan yun dito sa Davao, yung pong mga images na na-capture niya, ibabato po rito sa atin at ipaprocess po yan ng ating mga researchers or scientists po dito sa DOST-ASTI. Ngayon, yan po ay may iba't ibang gamit. So, pwede dun sa, let's say, the Department of Energy and Environment. So, makikita nila, let's say, for example, yung kalbo. yung bundok. Ano ba yan? Sorry. Yung pong bundok, nakakalbo na. So, makikita po nila yung before and after image, di ba? Sino kalbo sinasabihan mo dun eh? Sorry. Hindi po kalbo si Ross. Hindi po kalbo yung mga nanonood. Kala ko si acting director. Ay, oo nga pala. Sorry, please. Pero, no joking po itong sinasabi ko sa inyo. So, let's say, for example, yung sa Department of Energy and Environment, Environment and Natural Resources o DNR sa madaling salita. So, yung bundok, yung alibawa, nakunan nila 1 week ago or let's say 1 month ago, 2 months ago. So, makikita nila yung na-capture po na picture o na image po and then yung na-capture po na image ngayon. So, i-compare lang po nila yan at makikita nila kung ano yung nangyari na development nga ba o kumbaga ano ba nangyari, masama ba o mabuti ba.
So doon makikita nila kung dumarami ba yung mga kulay green, dumarami ba yung puro yung parang katulad ng pinakita doon yung landslide, di ba? So makikita nila ito po yung dating picture, no? Hopefully sa susunod po na broadcast natin, and hopefully nandito pa rin si Ross, no, na makasama natin. Makikita po ninyo parang kinokontrata na kita, no? Nandito rin po si Ross uli, may ganun uli Parang nakatali na ako dito Binalik uli, no? Makikita po ninyo doon yung mismong buo po yung doon sa unang capture ng image, di ba? And then later may nakita ka na puti-puti na makita mo kasi nasira na yung yung tawag dito hitsura o tayo yung tayo ng lupa mismo. So ganun katindi yung niya. And isa sa ang Feebox, makikita mo may bitak na rin kasi may parang puting guhit dun sa current na dahil katatapos nga lang ng lindol. So ito po yung mga gamit niya at ito po ay isang napakagandang teknolohiya, and mind you, katulad ng binanggit kanina ni Ross, 3 po yan na ground receiving station na magkakaroon po sa ating bansa. Ang una po yung sa Luzon, yung po yung nandun sa ating UP Diliman, and then that's 2 or 3 years ago, and then eto nga po na kamakailan lamang nagkaroon po ng groundbreaking kung saan kami naroon ngayon, and hopefully early next year ay dito sa Iloilo. So malaking bagay yan na na magkaroon tayo ng ground receiving station dahil parang sabi nga ni nila Dr. Marciano, di ba, na at least yung Sir Joel. Ni Sir Joel, kumbaga pag nasira let's say for example yung ground receiving station natin binaha dito sa UP, meron tayong backup dito sa Davao, di ba? So ganun din at kumbaga nakukumpirma natin dahil 2 na ngayon yung ground receiving station natin at mabubuo natin yan. Tapos sa kasalukuyan, alam ko, as I understand during the press conference, ay gagawa sila kasi syempre tinanong din namin meron bang mga tinatawag tayong restrictions o meron ba tayong accessible ba yung data na makukuha nila o ma-generate nila out of that images or datas na na-capture ng ating ng satellite, no? So ng ground receiving station natin from the satellite. So kung ganon, kasi minsan pwede kasing i-access lang ng pribadong sektor o ng government lang for government use only. Pero kung ito ay ma-access ng mga corporation o private companies, no, private groups, meron bang bawal at hindi bawal? Kasi baka pwede nilang gamitin for some other reason, diba? Yun yung isa sa mga tanong ko. Because of that, nagkaroon sila ng idea, sabi nga ni Secretary Fortunato de la Peña, we will take note of that and we will include your ideas during our discussions. Palakpakan kay Cathy. Charot! Kasi she gave them the idea na they will consider, di ba? So parang, kasi nakakatulong nga yung feedback niya para mag-develop ng mga rules and regulations ang government natin, di ba? Yes. And well, hindi naman po yan tinatawag natin na dahil magaling si Poncio Pilato o magaling si Ross o magaling ako, di ba? Hindi po kaya lang po nagkakaroon po tayo ng mga ideas na ganito dahil po sa iba't ibang organisasyon at mga opisyal na gobyerno rin yung ating nako-cover. Let's say for example, the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, meron po kasi silang mga datas at merong e-registry kasi sila, just like the Department of Agriculture. Meron po silang e-registry para sa mga farmers. Ang Bureau of Fisheries meron naman para sa mga vessels. So, kaya isa po yon sa napaggagamitan ng mga datas po na ito. So, makikita nyo po, actually, isa nga po dun sa nagsabi among the, hindi ko na po ipa-particular, but among dun sa crowd in Davao, sabi niya, although
medyo late na tayo, aminin natin o hindi. Late na, lalo na in creating the space agency, late na tayo compared to other country. But at least we are moving forward. And kumaga parang humahabol tayo, pili tayong humahabol niya. Katulad nga ni Secretary, this is our hope, diba? Using science and technology to have or creating, sabi nga niya mahusay na buhay, decent buhay for our Filipino people. And I remember once the DOST actually, nasa siyensya ang pag-asa, diba? Diba, meron silang mga tagline na ganun before. Science for the people. Yes, science for the people. So, you see, wag po tayong huminto. Let's keep our attention to our government, particularly the Department of Science and Technology. Huwag po kayong huminto na huwag kayong mapagod na magbigay ng mga bright ideas for our country and not for any other purposes. Kasi, lagi naman sinasabi ni Prof. Butch sa akin, no? And even to his listeners na pagka-personal kasi ang iyong motibo, hindi siya nagtutuloy-tuloy. Hindi siya nagtatagumpay. But may vested interest ka kasi. Yes, may vested interest. But if your ideas or yung motive mo para sa bayan at para sa kinabukasan, we are sure and he is sure na talagang magtutuloy-tuloy ito hanggang sa dumami kayo ng dumami with the same ideas for the country and for the people, diba? Gano'n naman lagi yun, Rose. But by the way, we are running out of time. Meron tayong isang yung ating panayam, no? Yung panayam ko kay Dr. Joseph Marciano. O yun, nagkabalitan, no? Joseph Marciano Jr. Siya ang director po ng Advanced Science and Technology Institute. Pakinggan po natin. Okay. Joel Marciano Jr. Ako ang acting director ng Advanced Science and Technology Institute ng Department of Science and Technology. Nandito tayo ngayon sa Davao Ground Receiving Station sa itong ating official launch nitong facility na to. Davao Ground Receiving Station, ito yung pangalawa nating facility na kumokontak doon sa mga tinatawag na Earth Observation Satellites. Yung naunang ground receiving station natin nasa Quezon City, doon sa building mismo ng Advanced Science and Technology Institute sa may UP Diliman. Nilulunsad natin ngayon ang Davao Ground Receiving Station para madagdagan yung kapabilidad natin na kumontak sa mga Earth Observation Satellites na may access tayo. So kung sakaling hindi maging available o magamit yung nasa Metro Manila, pwede natin gamitin to. Pwede rin naman natin gamitin silang sabay, no? So karagdagang capability ang binibigay nitong Davao Ground Receiving Station sa ating mga pagkuha ng datos, no? Mga datos tulad ng mga satellite images mula sa mga satellite na nag-orbit o umikot sa itaas ng sa kalawakan, no? So yung mga datos na to, ito pinoprocess natin, ginagamit natin to sa pagtugon sa mga pangangailangan ng disaster risk reduction and management, environmental monitoring, at sa mga agriculture, maritime domain awareness. So ginagamit natin itong mga datos na to, mga datos tulad ng mga satellite images sa pagtuon sa mga pangangailangan natin sa disaster risk reduction and management, agriculture and aquaculture, environmental monitoring, pati doon sa mga pag-assess ng mga damages, no? Pag dumaan ng mga disasters tulad ng lindol o bagyo. Yan. So, pati sa pag-monitor ng mga proyekto ng ilang government agencies. So, malaking tulong ang nabibigay ng mga satellite images sa mga ganitong mga aplikasyon. At itong facility na to, ito yung tinatawag na facility na to, ito yung ating gateway sa mga satellites. So siya ang kumokontak sa mga satellites para makuha yung mga datos, mga imahe mula sa satellites para ma-process natin at mapamigay natin sa mga government agencies. So marami nang nakikinabang dito sa mga images na nakukuha natin mula sa mga satellites.
na dulot nitong facility na to. And inaasahan natin dadami pa yan dahil meron nga tayong additional na ground station dito sa Davao. Sir, ilan po yung, kasi ito po yung pangalawa di ba, na ground station natin. Ilan po yung nakaplano po ng pamahalaan na malagyan po nito o lagyan nito? Okay. Well, meron na tayo sa Luzon, nasa Metro Manila, ito yung pangalawa dito sa Mindanao. Nagpaplano tayo na magtayo pa ng isa sa Visayas, no? sa Iloilo, bandang Iloilo, doon, malapit doon. So bukod sa dinadagdagan yung capacity natin para makakuha ng datos sa mga satellites, nagsisilbi rin silang redundancy o backup, no? Kasi kung may disruption sa mga operasyon ng mga ground station natin, hindi tayo napuputulan ng datos, kumbaga nakukontak pa rin natin ng mga satellite. Gusto ko lang po linawin kung ano po itong Earth Observation Satellite. Yung tinatawag na Earth Observation Satellites, well, unang-una, mga satellites sila, no, maraming klase yan. May mga satellites na tinatawag na telecommunication satellites na ang main purpose o layunin ng mga to ay mag-provide ng communication. So kunyari, mag-broadcast ng mga signal, mag-relay ng signal na telepono, ginagamit natin for internet o kahit mga TV signals. So ibang klaseng satellites yun. May mga satellites naman na ang karga nila mga kamera. So ito yung camera, nakatutok to pababa sa lupa, sa dagat. So inoobserbahan niya ang mundo, ang Earth. Kaya tinatawag na Earth Observation Satellite. Kumbaga yung mga galaw, kung anong nangyayari. So nakakatulong ito sa panahon ng mga katulad na kung may mga lindol. Yeah, maapa. Yes. So pagka ganun po ba, nakakatulong po ba ito para halimbawa katulad ng lindol, is it possible ba na pag pinagsama-sama mo yung mga datos mula sa iba't ibang bansa na may kaparehas din na ganitong fasilidad, possible po ba na parang ma-detect kung may darating bang lindol o well, ang bagyo nagagawa na natin, diba? Nakakatulong na. Well, in terms of lindol, hindi ko masabi yun, hindi man ako eksperto sa mga lindol o earthquake. Pero alam ko talagang challenging yung pag-predict, no, yung ng mga lindol, no. Ang magagawa natin ngayon is yung pagtugon doon sa lindol, no, para makaresponde tayo ng mas maayos, mas mabisa. Ginagamit natin itong mga satellites ito para matingnan kung ano yung extent ng pinsala o ng damage. Ganyan. So maraming, tulad na banggit mo, may mga satellites yun yung ibang bansa, no, nagagamit natin yun. Kung may facility tayo na tulad nito, nagkakaroon tayo ng abilidad para magamit yung mga satellites na yon bukod dun sa mga satellites na ginagawa natin. At napag-uugnay, makikita yung parang timeline at saka kung paano yung movements, hindi po ba? Nagagamit natin itong mga Earth Observation Satellite sa pag-monitor. So kung bumabalik-balik dun sa teritoryo natin, sa iba-ibang panahon, nakikita natin yung paglago ng vegetation, mga tanim, nakikita natin kung paano nagbabago yung kalidad ng tubig. Kunyari may pollution, yun, tapos lilinisin natin, babalikan niya ng satellite, pagkatapos ng ilang araw o ilang linggo, makikita natin kung epektibo. Gano'n po lalim o kalawak po yung image na kaya pong ma-detect po niya na may malinaw na imahe? Yung tinatawag na yung lawak o yung swath, ang tawag ng lawak, at saka yung resolution, depende yan sa mga camera na nakalagay sa mga satellites. So yung iba-ibang satellites may iba-ibang capability, no, abilidad, kasi may mga mas malalaking satellites na pwede kang maglagay ng mas malalaking mga camera, mas malalaking telescope. May mga maliliit naman na medyo maliliit lang ang malalagay mong camera, pero dahil sa mga pag-advance ng technology ngayon, yung mga camera na kahit maliliit, nagiging ano na siya, powerful, no? Okay, malakas na rin ang kanyang abilidad to nakakuha siya ng magandang images. Kaya so halo-halo sila, no? And yung mga ibang satellites
parang complementary. Ginagamit natin as many as we can. Pinaghalo-halo nga natin yung data na yan para makakakuha ng mas magandang impormasyon. Okay, sino po ang mga ngasiwa po ng transmitter facility po nito? At sino po yung mga bubuo din ng mismong pasilidad? Okay. Well, sa kasalukuyan, ito nasa na pamamahalan ng DOST-ASTI, itong ground receiving station. Although kasama natin dito yung TAAP, dahil ito ay nasa kanilang compound, no? May partnership tayo sa kanila at saka sa Region 11 ng DOST para i-maintain yung facility para magamit itong compound na to. Pero yung operasyon nito nasa ilalim ng DOST-ASTI. Ngayon, hindi naman kailangan actually physically may tao dito kasi na-operate natin ito mula sa Metro Manila. Pwede rin siya nag-ooperate independently, autonomously. So pagdadaan ng mga satellite, automatic yan na magta-track na yan, automatic na magsi-switch on, tapos kukunin na niya yung mga datos. So napoprogram natin yan. So nakita po natin sa labas, yung parang malaking itlog po siya. Pero may mga tinatawag tayo parang mga shapes na di ba? Yung malaking itlog na yun. So doon nasa loob po yung mismong satellite. Yung antena. Yung antena. Antena, Kung hindi yung saan siya satellite. po yung tawag dito, magiging transmitter po siya. Transmitter, receiver. Transmitter and receiver. Pero ngayon, I think receive siya, yung kumukuha ng datos. Tagatanggap ng mga galing dun signal mula sa satellite. Signal mula sa satellites na dumadaan. Ganun yung niya. So basically, yan yung equipment natin. And then sa Maynila, nandun naman yung mga natin, parang monitors, data pag-process. Pag-process, doon natin ginagawa kasi meron naman tayong connection ng internet mula dito papunta doon sa ating headquarters, kumbaga, no? And yan kasi nagpartner rin tayo with DICT para magawa natin yan. Kaya modernong pasilidad siya, no? And siyempre, inaasahan rin natin pagdating ng panahon, no, na yung datos na mula sa ground receiving station na to, magamit rin dito immediately in terms of yung mga university dito, yung mga ahensya dito based sa Mindanao, dahil makuha nila yung datos, tapos magawa rin nila na mag-process kagad instead ng tatransmit pa natin sa Metro Manila o sa ASTI, posible rin yun na yung mga ahensya dito, sa mga universidad dito, makatulong sila doon o magamit nila directly. Sino po ang inaasahan po natin na bisita dito sa gagawin na inauguration? Well, nandito ang secretary natin ng DOST, nandito ang representatives ng Civil Aviation Authority of the Philippines, ang DICT, pati yung mga partners natin sa National Coast Watch Council. Inimbitahan rin natin si Presidente and tingnan natin kung sila makakadaan. Last question na lang po. Ano po ang function, mandate and function po ng ASTI o Advanced Science and Technology Institute? Ang DOST-ASTI ay isang Research and Development Institute o isang ahensya na nananaliksik sa agham at teknolohiya sa larangan ng electronics at saka information and communication technology. Ngayon, idagdag na rin natin dyan ang space technology kasi ito ay isang medyo advanced na field or emerging na area dito sa ating bansa. Kaya so meron tayong mga research and development activities, service, extension, technology transfer. So ginagampanan natin yan ng mga researchers natin at ng mga staff natin. Okay, mensahe sa ating mga kababayan at anyayahan nyo na rin yung mga kabataan na makakapanood po sa inyo para maging kasama ninyo sa inyong mga ginagawa. So kami po ay natutuwa na nagkaroon kami ng opportunity na maitayo itong facility na to. Nagpapasalamat kami sa ating gobyerno at sa DOST at sa ating mga partners, sa government at saka sa industry, no? Asahan nyo po na tuloy-tuloy ang ating serbisyo sa science and technology
isa lang po ito sa mga activities natin na naglalayong mabigay sa ating mga kababayan, no, ang benepisyo ng siyensya at teknolohiya. Kung kayo po ay welcome, no, na pumunta dito at kung gusto niyo pong makita ang ginagawa ng facility na to, sabihin niyo lang po sa amin, itutour po namin kayo at siguro mas importante, gusto namin maging isang hub, no, o isang kumbaga source ng scientific activity dito sa ating region. Mapalago ang siyensya at teknolohiya dito sa Mindanao. Dahil dito natin nilagay ito, maganda naman ang location, no, strategic ang location, para hindi po lahat ng facility natin nandun sa Metro Manila. Meron rin pong community dito na makakagamit ng mga ganitong klaseng facility at layon rin natin matulungan yung mga grupo na yon. So, yun po. Maraming salamat po. Okay, inyo po nga napanood si Dr. Joel Joseph Marciano Jr. Siya po ang acting director ng Advanced Science and Technology Institute. Sa ilalim pa rin naman yan ng Department of Science and Technology. Nako, napakaraming mga binanggit doon ni Dr. Joel, no? Pero yung pong mga video, pag gusto niyo pong balikan niyo lamang po ang ating mga katipunan, ang ating palatugtun ng Tuklasin natin sa Katipunan Channel at makikita niyo po marami po kayong mapupulot diyan. And bukod doon, asahan po ninyo na patuloy po kami maglalabas ng mga hindi lamang po kwentong science and technology, meron din po tayong ibang mga kwento na katulad po ng issue ng tubig na nandiyan naman po sila RJ Avellana, sila Toti Tasinyo pagdating sa IT. At meron din tayong iba pang mga possible na magiging makasama like Wazzup Pilipinas, who knows, mapunta rin siya dito. Pilipinas, no, Wazzup Pilipinas, and mapunta siya rito sa Katipunan Channel. Iba naman yung kanyang forte na makikita nyo. Diba? Talaga ha? Oo, diba? Malay mo, diba? Kailan ba yan? Kailan ba yan? Tatanong natin kay Kabut yan. Anyway, sa huling bahagi po ng ating palatuntunan, bigyan po natin ng pagkakataon ng founder ng Wazzup Pilipinas sa kanyang pag-anyaya sa ating mga tagapanood ngayon. Okay, nasa iyo na ang pagkakataon. Gawin ko, promote ko sarili ko. Promote mo ko sa kanila matatagpuan. Ayun. Para sa mga mga nais din maging vlogger, baka hingi sila ng tips sa iyo. Ayun. So, Wazzup Pilipinas? Ito po yung pambansang vlogger, Ross Del Rosario, kahit self-proclaimed. We're trying to live up to kung ano man yung title na ibinigay ko sa sarili ko. Pambansang vlogger. The reason why I called myself pambansang vlogger because ang kauna-unahan ko pong ginawa is nakipag-partner po ako with a government agency. Nauna po dyan yung Department of Tourism. And then, nakipag-partner rin ako sa ibang agency. Halimbawa, yung Department of Transportation, yung Department of Energy, and pinakahuli nga po yung Department of Science and Technology. Ayun, nagkaroon tayo doon ng nagkaroon kami ng parang MOU signing. So talaga official na partner po tayo ng Department of Science and Technology. Legal po yun. Hindi yung bigla susulpot na lang ng mga house show ng mga media na gano'n. So ako po, as a vlogger, I'm trying to live up to the name ng pambansang vlogger by bakit ba ako nag-reach out to these government agencies? Kasi di ba tayo, panireklamo natin sa government natin, kapag hindi natin nakikita o nalalaman yung ginagawa nila. So ang ginawa ko, I took the initiative to reach out to the government agencies and nakipag-partner ako para maikalat ko yung kanilang mga balita. Yung news nila, yung umatin ako sa mga event nila, mga press ko nila, and so on. So, aside from the different other topics na kino-cover ko, like travel, mga restaurant and hotel destinations, mga restaurant reviews, mga other events coverage, talagang ginawa kong maging parang more on focus on tourism to promote the Philippines as a preferred destination.
So, ang ginagawa ko rin po, inopen ko yung blog ko sa mga fellow vloggers, yung mga gusto makipag-collaborate. So, hindi lang vloggers, pati mga photographers, videographers, pati mga sino-sino pa. Yung may mga talent dyan na gusto mag-contribute sa Wazzup Pilipinas. So, yung mga correspondents, halimbawa, marami kaming events. Gusto nyo umattend halimbawa sa mag-cover ng isang event, we can send you there, cover ka, take ka ng photos, videos, write about it, and then, automatic, ano ka na, correspondent ka na, nakatulong ka pa sa bayan, especially pag kino-cover mo is about mga government projects and activities. So, those who are interested to join us, punta lang kayo sa Wazzup Pilipinas Facebook page or dun sa website, wazzuppilipinas.com, and communicate with us there, send us a message, show us na interested kayo, we'll try you out, and then makipag-collaborate kayo sa amin, partner tayo. Para tayo makikinabang, mutually beneficial, na magkaroon kayo ng exposure, get to meet a lot of people, mga top personalities, and then experience ko yung na-experience namin as primary promoters of tourism in the Philippines. So, ayun po. Thank you. At I'm sure hindi ito yung una at huli na makakapanayam kita. Oo. Dahil Kano ba ako babalik? soon to be, magiging kapartner namin itong si Ross. Hindi lamang po bilang isang vlogger, hindi lamang para sa mundo ng tinatawag nating pamamahayag, kundi maging pagdating din sa advokasya, kahilera namin ng pag-iisip itong si Ross del Rosario. Kaya naisip niya yung Wazzup Pilipinas na yan no? So makita naman, nangangarap din siya na ang ating bansang Pilipinas ay maging isang maunlad na bayan katulad ng ibang mga dambuhala o malalaking bansa. Nung nagkukwento nga tayo sa Davao, parang lahat na sinasabi ni Cathy, parang tumutugma sa gusto ko rin mangyari Yung mga talagang paniniwala niya parang nagbabibe, jive ba tawag doon? Talagang, kung sinabi niya, pati yung hilig din namin ng pagkain, parang pareho lang din. Parang pang tinaon ng tadhana na magkita kami. Parehas ang prinsipyo namin natuwa pa ako lalo dahil ang kanyang may bahay ay isang guro. Ako, alam niyo po ba, ang unang-unang love kong profesyon pagtuturo. Kaya nga po ako BSE Ed Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. Kaya talagang ang pagmamahal ko pagdating sa sa edukasyon at maging isang edukador. Pero ngayon, hindi room lang ang ko, mas malawa kasi radyo at online live streaming tayo. So maraming natututo, 'di ba? Mention mo yung wife ko, hindi na siya guro ngayon, sa DepEd na siya. Wow, promote na siya, talagang train the trainer na siya, na siya ngayon. Trainer, and then pati siya learning resource, siya na rin ang supervisor doon. Kaya believe din ako sa wife ko, ang galing. So, advance happy birthday. Advance happy birthday, Kailan ang blowout natin? Actually, dapat dadalhin ko siya sa Saan? Sa Kuala Lumpur, Malaysia dapat. Kaya lang, nagdo-doctorate, nag-aaral, nag-exam. Kaya hindi ko madala dahil hindi pwede. Pag-aaral siya. Nabale, sige. Pagkatapos ng pagsusunog ng kilay, lagi namang may premyo yan, di ba? Sana nga. At kailangan natin ang mga edukador at mga inhenyero at ang mga katulad mo, di ba? Alam niyo po, ito, biruin niyo hindi lang siya pambansang vlogger, si Ross del Rosario, kundi isa rin siyang magiting na inhenyero. Actually, ini-imagine ko nga kanina nung kinikwento niya sa akin kanina, di ba, sabi nga niya, siya ay nagtrabaho sa United Nations, sa World Food Program, no, kung saan ay talagang basically pagkain ito para sa mga komunidad, sa mga lugar na kung saan may mahirap at kung nasaan yung may mga digmaan, ika nga natin, kaguluhan, no? Mindanao. Basically in Mindanao. And niisip ko, saan ba papasok doon yung pagiging IT? But because he mentioned na
Ito yung mga putting up satellite ba yung Servers, servers. mga So hindi lang siya satellite yung radios. hindi lang yung tungkol dun sa mga computer operations lang yan. Mas higher level yung kanya because very important because of communication. Because when there is calamity, for sure, Ayun. walang komunikasyon dun sa area, Correct. di ba? Am I correct? Correct. So napakahalaga Sa na UN may po kasi, ginagawa. United Nations, lahat ng agencies, talagang may standard sila na setup. Radio, without communication, may backup yan ng satellite. And then, kahit security alam mo ba lahat ng mga windows namin, talagang shatterproof, nilalagyan niya ng film para maging, pag may nagbato, may nagpasabog, hindi siya magsasabog sa'yo, yung mga glass. Buo-buo pa rin niya. Hindi shatter lang, pero magkakapit pa rin. Ba, galing, Pati yung sa Mindanao namin, pati yung mga walls, mga pader, pinataasan niya. Para talagang hindi ganun kadali. Tapos nilagyan pa ng mga barbed wire sa taas. So, secured talaga. Oo. So, mataas kasi yung standard ng i-implement ng United Nations na para secure kasi karamihan ng mga officers namin, mga expats, mga foreigners from different countries. And at saka alam niyo po ba with that, tama-tama, kanina bago po tayo nag-live broadcast, nakausap po niya, nakadaupang palad for the first time ang founder Lalim ng po Tagalog, ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, si Professor Bush Valdez. Pero dangan nga lamang, may lakad yung ating magiting ding patriotiko na si Professor Bush, mas minarapat namin na magpatuloy na kaming dalawa lang. But sooner or later, makakasama rin ni Prof. Butch si Ross Del Rosario sa mga talakayang bayan dito. And hopefully, magkaroon siya ng sariling Wazzup Pilipinas sa Katipunan Channel. Di ba? Na-overwhelm na ako nung kausap siya Oo. Parang ang dami niyang alam. Grabe. Marami talaga. Tsaka napakalalim Tsaka yung plano niya, yung sinabi niyang plano, kwento niya, mga plano para sa Pilipinas, napakaganda. At sana matupad. Oo nga, sana matupad. Napakaganda. And sa totoo lang, Ross, kung magkakaroon ka ng isang leader na hindi nag-iisip para sa sarili niya, napakaswerte mo. Napakaswerte nating lahat for having a good leader na may ganitong klase ng pag-iisip at hindi yung parang namumuliti ka lang, nagpapakyut sa mga pahayagan, sa telebisyon at sa radyo, diba? And this time, alam niya kung ano yung ginagawa niya at meron kagad siya na plano for the development at gawing disente ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Talagang may malinaw. May malinaw na direksyon talaga. Hindi yung kung kailan tatakbo, tsaka Saka lang aaralin. Di ba? Ano yung eskwelahan yung gobyerno? Ganun lang ang peg. Hindi na sa popularity, hindi na sa marketing. Yes, di ba? yes. But of course, katulad nga po ng lagi namin sinasabi sa inyo, dito po sa Katipunan ng Demokratikong Pilipino, wala po kaming pera dito Meron po kami, marami po kami prinsipyo. At pagnanais na maging maunlad po ang ating bansa. At any rate, at the end of the day, ito pong ginagawa po ng KDP ay para po sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. So, wag po natin hintayin na patay na tayo, sinisisi pa tayo ng ating mga anak. Nakakaano yun nakakatuliro. But anyway, it's time to go! Napakabilis ng oras. Isang oras na naman mahigit ang nakalipas. But of course, katulad ng layunin ng palatuntunan ito, patuloy naming tutuklasin ang dapat malaman ng sambayanan. Pero tandaan po natin, batay sa Saligang Batas ng Pilipinas ng 1987 Article 2 Section 9, na dapat itaguyod ng Estado ang makatwiran at dinamikong kaayusang panlipunan na titiyak sa kasaganaan at kasanila ng bansa at magpapalaya sa sambayanan laban sa kahirapan sa pamamagitan ng mga patakaran nagtatakda ng sapat na mga lingkurang panlipunan, nagtataguyod ng pagkakataon na makapaghanap buhay ang lahat, umaangat na standard ng pamumuhay at ng lalong mainam na uri ng buhay para sa lahat. Muli na naman pong magpipinid ang aming palatuntunang tuklasin natin, naway magsilbing gabay at tulong ang mga kalamang inyong narinig at nag-iwan sa inyo ng pangmatagalang takintalan.
Kaya sama-sama tayong manindigan sa katotohanan nang hindi po tuluyang mawasak ang ating lipunan. Cathy Cruz po ang inyong nakasama sa nakalipas na 1 oras. Sa ngalan po ng pamunuan ng Katipunan Channel, nakaagapay natin ngayong mga technical staff, si Ara at saka si Roxanne Suba. Gayun din sa ating pambansang, hindi babe, kundi pambansang vlogger na si Ross Del Rosario ng Wazzup Pilipinas. Maraming salamat. Kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan ninyo kami sa loob ng mahigit 1 oras ng palatuntunang tuklasin natin. Hanggang sa susunod pong pagtatanghal, magandang gabi po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang palatuntunang Tuklasin Natin. Tuklasin natin hanggang sa muli.